Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo. Laban sa sakit, tayo ang panalo.
mamamatay na virus, isang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, panamerictum, turme ang dilaw, at moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng halaman sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan nga ng mangga na pagaling. Amazing Food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid Tito Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodique ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige. Pag madalang yan, putol mong dumugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na atol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas, sa tube, CT scan. CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang dugong nagbara. Iyan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot, yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta.
Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga mataas ang dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito. Dito lang yan sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat and po. good health. Yes, sir. Nga po sa maraming karamdaman si Sir Ildefonso at nag-avail po ng ating mga amazing products, good for 1 month. So ngayon po ang kanyang daughter-in-law, meron pong magandang balita sa pag-inom ni Sir Ildefonso ng ating mga produkto. So, sister, pakikwento mo po ang nangyari sa iyong father-in-law. Nagpunta ako dito noong nakaraang buwan, parehong petsa pa rin ngayon. Tapos, ang sakit niya, nag-iihi siya ng dugo. Grabe. Oo, grabe kasi parang may bukol yung kanyang Kidney o prostate? prostate. Tapos, may gamot siya galing sa doktor pero parang wala namang walang epekto. Oo. Kaya naririnig niya sa radyo yung programa ni Doc Joey. At saka may enlargement of the heart pa ang Opo. father-in-law mo. Opo. Tsaka kasama na doon yung uric acid. Uric acid. Yung high blood. High blood. Nag-high blood din siya. Sabi mo nga pabalik-balik sa ospital. Balik sa ospital. Tapos, nung narinig niya ang programa ni Doc Joey, inutusan niya kami pumunta rito para bumili ng gamot. After 1 month, after 2 weeks pa lang niya pag-inom, hindi na siya umiihi ng dugo. Okay, praise God, hallelujah. Tapos, tinuloy-tuloy niya yon. Dati katawan niya matamlay, ngayon masigla na ulit. Masigla na. Oo, mabilis na kumilos, may gana ng kumain. Yes, praise God, So, hallelujah. Kaya, pinabalik niya kami ulit dito para bumili ulit ng gamot. Para Ang second tuluyan- month. Second Yeah. month, para tuluyan na siyang gumaling. Okay. Para masiglang katawan, para mahabang buhay. So, ibig sabihin po, mga minamahal kong kababayan, yung kanyang father-in-law, nagpapagamot ng matagal na, pabalik-balik sa ospital dahil sa ang dami-daming karamdaman, may enlargement of the heart, mayroong high blood, may uric acid, at ang pinakamatindi nga po, yung pong bukol sa prostate, kaya umiihi po ng dugo. So ayaw naman magpa-opera, kaya pumunta po sa atin dito noong last month at nag-avail po ng ating mga amazing products, good for 1 month. Ito po ay October 14. Apo. So ngayon po mag-iisang buwan na. Opo, isang Kaya buwan na ngayon bukas. pinabalik ka para mag-avail uli ng good for 1 month. So nakita po ninyo, it's amazing, di ba? Very amazing kasi matagal nang may sakit,
ngayon po ay malakas ng kumain, may gana na, maliksi na, at hindi na po umiihi ng dugo. So ano po ba ang masasabi ninyo sa ating mga produkto, sister? Pakisabi po, pakiano po sa ating mga kababayan. Ito po ba ay pwede mong i-recommenda sa lahat ng mga kamag-anak, Opo. kaibigan, kakilala? Opo, pwede naman, pwede po. Ako, personal kong na-experience yung palaging masakit ang likod ko. Yes. Tapos, ano ba yung ininom ko? Miracle C. Bumili ka ng isang box sa Miracle C. Bumili ako ng Miracle C. Nagtitake ako ng umaga tsaka gabi. Opo. Tapos, napansin ko, parang hindi na sumasakit ang likod ko. Nakakapagtrabaho na ako ng maayos. Biruin mo yan. Miracle C nga pa lang, mayroon ng Miracle C improvement pa lang. sa sarili mong Isa buhay. pa lang yun. Isa pa Okay. lang yun. So, iyan po ang malaking pagkakaiba. Kaya mga minamahal kong kababayan, ito po ay proven and tested na ang ating mga produkto since 2008. 18 years na po tayo. Kaya nga po si Doc Joey Bitito, ang founder, ay 71 years old, binansaga ng ang lalaking hindi tumatanda. Sapagkat napakalakas, wala pong maintenance drugs, iniinom lang po natin yung mga amazing products natin. At the same time po, bumabata pa. At age 71 yung iba, nagsasabing parang 51 lang ako, nasa 60. Kaya mga minamahal kong kababayan, kung kayo po may problema, may sa inyong kalusugan, magsadya lang po kayo dito sa kay Doc Joey Bitito sa harap po ng Bangko Sentral sa Cabangan West, Legazpi City. Para po, sabi nga natin, there's no harm in trying, done none at all. Ibig sabihin, wala pong mawawala sa atin kung tayo ay susubukan natin. Lalong-lalo na kung matagal na tayong umiinom ng mga gamot, parati ka na hospitalized na hindi ka po gumagaling. Subukan natin ang mga natural na galing sa Amerika na proven and tested, at ito po ay gawa ng ating dakilang Panginoong Jesucristo na ibibigay sa ating sambayanan. Maraming salamat, sister. Thank you po. God bless and good health. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Mega 1 kay Doc Joey po. Kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Mega 1. Tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po. Hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Doc Joey Bitito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Doc Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira na nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. Yun nga po, naalala tayo nung sinabi na
napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Dahil nga po, nung uminom siya, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-visit sa Gigi, at nagpabulong. Iyong nagkonsulta Nagkonsulta niya. tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes, may sugar, sugar, may high blood, may high blood. Tapos May- may problema sa lungs, may katarata, tapos yung tuhod, may arthritis. At pag umutot, Pag nag-atid siya, yung kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan, dahin ng parang, maski nagkakag kami sa mga Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga niyang kuyan, Dahing 3 months? dahin 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido. Migawan. Megawan. Oo, dati Amazing 4. Kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, sa blood. so arthritis, na-address, so, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga may mga karamdaman, magdigdisa na kami kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa itong kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Dahil sa Okay. natural. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang tigil. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad.
Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa Nakahiga kama. na siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, ano ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa may tapat na Bangko Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-continuous natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, limalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gawin para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to, ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling sa, Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. Kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, naman. ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako Okay. sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax kasawan. siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. At ito mga produkto natin na nakatulong. Opo, So ano po masasabi ninyo, Madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1, at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At
kung mabait si doktor, kung kulang ang inyong budget, pwede nyo na lang kausapin. Hingan na nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Dok. So, thank you so much, Madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo, magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong dibdib, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon. Hindi makabangon, grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital? Sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng hospital. Opo. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa US po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunon po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom ko bulong ta.
maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, Personal po sabi tayong niya, try natin si pinuntahan Doc. dito sa Kayo office po natin, 'di ba? So grabe, hindi po tayo makapaniwala sa nangyari kay Tatay Felicito Faila from Ligao. Yan, so 2-year stroke, asthma, and lung problem. So last Wednesday, 'di ba? Monday nagpa-consult. Nung Wednesday po, kahapon, ayan, wala tayong programa. So, nag-message po yung kanyang anak, si Ma'am Sofia Faila Bakrang. Ayan, so from Ligao. So, sabi niya, good morning po, Ma'am Len. Maganda po talaga yung mga herbal po dyan sa inyo. Medyo nagagalaw na po ni Papa ang mild stroke niya. Yan, yung kanyang half kasing body talaga pong na mild stroke, hindi talaga magalaw ng maayos. So, nakakapagsalita na po siya ng medyo ng maayos at sabi po ni Papa ay hindi na daw po siya magpapauso kasi nga po may asthma at hindi na din daw po siya gaano hinihingal ng asthma po niya. Kaya po, sabi niya, maraming salamat po sa inyo. Lalong-lalo na po kay Doc Joey Bitito. Sana'y pagpalain pa po kayo ng marami. Yan, so, ang follow-up pa niya po dito after 15 days. Yan, so 15 days lang na in-avail ni Ma'am, pero 2 days pa lang na nakatake ng ating Amazing 4 ay yung stroke niya, yung kalahating katawan po niya ay medyo nagagalaw na ni Tatay. At yung kanyang asthma kasi pagpunta niya dito nung Monday talagang nagpapausok pa po si Tatay. So talagang sabi ko nahalata natin na parang aatakihin na naman siya ng asthma. Kaya after po nung pinainom natin ng Amazing 4 which is yung Mega 1, Mega A Multi 5 and si Miracle C, agad ko po siyang tinimplahan ng ating Amazing Juice with glutathione, kaya yung medyo mainit-init pa siya, 'di ba? So pinainom ko agad si Tatay. So ilang minutes parang naging hawaan na agad si Tatay. Diba? Napaka-amazing ng ating Amazing product. So Monday pa lang, February 23, 8 a.m. po ng morning. Ayan, so Wednesday, yun po yung feedback ng kanyang anak na si Ma'am Sofia. At hindi lang po yun. May isa pa tayong good news. Yung asawa po ni Ma'am Tin, ayan si Sir Joe, na nagda-dialysis po na almost 800 or 900 yung kanyang creatinine. Ayan, so kanina po nag-message yung kanyang asawa. Ayan, so pero nagpa-consult siya sa atin last February 13. Ayan, so almost 900 po yung creatinine. Ayan, so ilang araw pa lang na nag-take, lumakas po agad daw si Tatay Joe. Kaya, kumbaga, dati, kahit lalabas lang ng bahay, talagang hinihingal na po si Tatay Joe. Ayan, so ngayon, ayan, sa pag-take ng ating Mega 1, kasi kulang po yung pera, ayan, so binigyan po natin initially twice a day, ay 3 times a day ng Mega 1 capsule, 2 cups each. Ibig sabihin, nakakakonsumo po siya ng Mega 1 capsule ng 6 capsules per day. Ayan, kaya nga sinasabi natin dito, kahit po ano yung magiging kakayahan po natin ng budget, as long as po na gusto natin na matulungan sa ating mga health concern, ay pwede po natin yan mabigyan kahit kung ano yung pwede muna. As long as na makakapag-start na po siyang mag-take ng ating amazing products. Kasi wala tayong magagawa kahit gusto natin na bigyan ng maganda na dosage, pero it depends sa ating mga budget. Pero kahit kulang yung ating budget, ay gagawan po natin yan ng paraan para po ay makapag-start na tayo na mag-take ng ating mga amazing products. Kaya yun, si Tatay Joe, kahit kulang yung budget, binigyan natin initially 3 times a day or 2 capsules every
4 hours, 'di ba? So, ngayon, yung feedback naman, ano naman yung feedback? Yan, malakas na daw yung katawan at hindi na po nagpasalin ng dugo. Ayan, kasi nagda-dialysis. Yan, hindi na po nagpasalin kasi kailangan pa daw salina ng dugo. Ayan, pinainom lang ng Mega 1 capsule, pinakain ng talbos ng kamote. Yan, so ngayon, kanina, ayan, inis na inis yung asawa, si Ma'am Tin. Bakit? Ayan, si Ma'am Jen Balyara nandun pala. Ayan, so, nagmotor, papuntang Legazpi. Biruin nyo yung pasyente nagda-dialysis. Yan, so, ngayon malakas na sa pag-take ng ating Mega 1 capsule at nag-drive. Ayan, kaya kanina umaga nag-message yung asawa ngayon, Ma'am, inis na inis ako sa asawa ko kasi hindi talaga nakikinig. Ayan, nag-drive talaga papuntang Legazpi. Pagdating daw ng bahay, tulog yung pasyente, 'di ba? So, malakas, ayan, kahit siya ay nagda-dialysis, ay malakas po yung kanyang katawan. Kaya, 'di ba? So, kahit po yung mga nagda-dialysis, pwede po mag-take ng ating mga amazing products. So, galing din po dito kahapon si Tatay Renato Domingo na nakahiga na lang. Yan, kung napakinggan po natin yung testimony po ni Tatay Renato Domingo, ay dati po mataas din yung creatinine, almost 700. So ngayon ay medyo tumaas na naman ng konti kasi ay nag-inom daw ng pain reliever. Yan, kumain ng mga maaalat na pagkain. So hindi naman alarming kasi nasa 100 plus pa lang naman, 'di ba? So sabi natin ay huwag mag-panic, 'di ba? So mag-relax lang kasi may amazing. Yan, so nag-avail naman po kahapon ng good for 1 month. Ayan, kasi kapag may commitment tayo, yan, kapag gusto talaga natin na mabuhay pa or mabigyan ng solusyon ang ating mga health concern, ay gagawa tayo ng paraan. Diba? Kung gusto pa natin mabuhay. Kaya si Tatay Renato, yan, habang pinagdadasal na ng buong pamilya kasi himala na lang yung hinihintay. Kaya napakinggan din tayo through PBNDCGB, ay agad po kami pinuntahan dito sa office. Kaya hanggang ngayon, nakita natin kahapon si Tatay Renato Domingo na naglalakad. Masaya. Ayan, so buhay na buhay. Ayan, so habang kasi sa Pangasinan yung mga pamilya po ni Tatay Renato, ayan, so yung mga doon, yan, so pinagdasal na lang si Tatay Renato na ito ay malagpasan niya yung kanyang hinaharap na problema, 'di ba? So, ganun din po si Tatay. Yan, nag-message kanina, hindi ko alam yung anak pala ni Tatay. Ano yung chat ko kanina? Si Tatay Abonjo de los Reyes de Luna. From Daraga naman po ito. Yan, so dito ay talagang, dito talaga nakita yung kakayahan ni Miss Len. Bakit? So, last December, I think December to nagpa-consult sa atin. Isang bilihin lang, hindi na bumalik. Yan, so ito po ay nahihirapan na po kahit uminom ng tubig. Yan, kahit uminom ng tubig, hirap na talaga si Tatay. Yan, so I think kaya pinainom ito ni Miss Angel ng amazing products. So ang hindi namin alam ay hindi na pala nakakainom ng kahit tubig. So medyo yung capsule dito sa may lalamunan niya, kaya nahirapan po siya. Yan, so hinilot natin yung likod para mailabas yung capsule. Yan, so kasi kahit ulo, kasi may bukol po siya dito sa tainga po ni Tatay. May bukol siya sa may tainga, hirap nang maglunok. Ayan, so medyo may problema din po sa puso si Tatay. Yan, so ang ginawa natin, ay tinunaw ko po yung capsule para po ma-absorb ng katawan po ni Tatay de los Reyes. Ayan, so kaya hanggang ngayon, ayan, nag-message kanina, sabi ng anak, ikaw pala yung nag-alaga sa tatay ko. Ayan, so kilala mo ba yung tatay ko, sabi niya. Ayan, so nabasa niya yung convo namin ni Tatay de los Reyes de Luna. Ayan, so nabasa niya yung convo namin. Ay natandaan niya, sabi niya, ikaw pala yung nag-monitor kay Tatay de los Reyes de Luna. Ayan, so hanggang ngayon, sabi ni Tatay,
ay malakas na daw po siya. Ayan, so, yan pa yung picture natin. Yan, yung picture natin nung time na nagpa-consulto si tatay. Yan, nakahiga talaga siya doon sa ating upuan. Halos gusto na ni tatay yung kanyang head sa pader natin kasi sa sobrang sakit mo niya na yan. Hinilot pa natin siya hanggang sa ulo. Yan yung mga combo namin. Yan talagang, yan. So, nagpapasalamat po si tatay. So, ganun kay Ma'am Tet, Austria. Yan, I think retired principal po ito si Ma'am Tet Austria from Ligao. Yan, so may order naman po siya ng Mega 1. And of course, kay Ma'am Victoria Palmones from Puduran. Yan, teacher po ito. Ayan, so mag-a-avail din po siya. Ganon din po kay Ma'am Jody. Yan, Morota from Kamalig. Yan, so ito po yung kanyang father po ay naoperahan last May sa isang hospital po dito sa Legazpi. Almost ang gastos po is 270,000. Ayan, so mag-1 year na this coming May. Pero grabe, ang saklap. Bakit? So ngayon, bumalik po yung bukol. Yan, bumalik po ulit yung bukol. Yan, mag-1 year na po this coming May. At ang bukol po halos 3 na doon sa part na inoperahan. So bumalik po yung bukol. Yan, so ngayon, pinapainom po natin ang ating Amazing 4. I think nag-start lang po ito February 8. Yan, natatandaan po talaga yung mga pasyente natin na medyo mga malala po yung health concern. So, high-grade sarcoma. Yan, cancer. Yan, so, grabe. High-grade sarcoma. Yan, so minomonitor din natin si Ma'am Jody Morota para sa kanyang father. Yan, so ngayon po, ang feedback naman po, ayan, so ilang days pa lang na nag-take ng ating amazing products, ay may mga lumalabas na pong nana doon sa part na may bukol. Yan, so 'di ba? So medyo daw nagiging hawaan na. Ganyan, kumbaga guminhawa daw yung pakiramdam ng ni tatay kasi nung time po na hindi pa nakakalabas yung nana, sobrang grabe po talaga yung pain. Kaya yung pain reliever po niya ay pinapasabay po natin. Kasi kahit po kayo umiinom ng inyong mga maintenance or ano pa man po yan, ay pwede po natin isabay yung ating mga amazing products. Kaya yun, sobrang sakit daw at yun, pinapasabay muna natin yung kanyang mga ini-intake. Yan. So hanggang ngayon, ayan yung ating amazing products na lang. So kagabi daw po ay may lumabas naman pong nana. Ayan, so 'di ba? So kailangan lang po natin maniwala at magtiwala kung marami tayong duda. So mag-pray po tayo, 'di ba? So sino pa ba yung may mga feedback dito? Ayan, si Ma'am Lilac Moral. Ayan, may asthma po ito. Ayan, so nagpapa-compute po siya ng good for 1 month. Ayan, kung yung 5K daw siya, 5K niya ay pwede nang umabot ng good for 1 month. So, pagkasyahin natin, i-compute natin para po yung 5K niya ay makaabot ng good for 1 month. Diba? So, pwedeng Mega 1 capsule or pwedeng Amazing 4 and Mega 1, Mega 1. Ayan. So, gagawan natin ng paraan. Ayan. So, si Ma'am Lilac naman from Kamalig Albay. Ayan. So, kanina din po may galing dito from I think from San Jose, Baaw, Camarines Sur. So, si ma'am po ay nirefer ng kanyang sister-in-law na si Ma'am Filina Cortez. Ayan, so si Ma'am Filina Cortez ay nagpa-consult din po yung kanyang mother kasi halos po may parang grabe yung sipon dito. Kumbaga, ang lakas ng tunog ng kanyang dadaghan. Ayan, so grabing sipon. Ayaw na pong bumalik sa kanyang doktor kasi almost po nag-take ng 6 months sa kanyang lung problem. So ngayon, hindi na po talaga makaya ni nanay yung kanyang sipon at ubo. Kaya sinubukan tayo through Mega 1 capsule and Miracle C capsule kasi kulang din yung budget ni nanay. Kasi 85 years old. Ayan, 85 years old na pala si nanay. Yan, so ayan, pinatake natin ng 3 times a day ng Mega 1 and Miracle C. Yan, wala pang 15 days. Magaling na agad si nanay. Kaya, ni-refer niya itong sister-in-law ni nanay. Ayan, so, at ni-refer po ito ni Ma'am Filina Cortez, yung anak po ni nanay.
Yan, so ang kanyang health concern naman po, ang health condition ay mataas po yung creatinine level. So almost 700 naman po yung kanyang creatinine at kasalukuyang siya ay nagda-dialysis na 3 times a week. Ayan, so 3 times a week po na nagda-dialysis. So maasa tayo na habang umiinom siya ng ating mga amazing products ni Doc Joey Bitito, or mas kilala po natin ang lalaking hindi tumatanda, ay unti-unting bumaba ang kanyang creatinine level at mabawasan ang kanyang dialysis session. Ayan, so patuloy natin ipagdasal ang mabilis at tuloy-tuloy na pag-recover ni Ma'am Lourdes. Ayan, so kahapon din po may galing dito from Tagaytay, Kamalig, Albay. Ayan, si Ma'am naman, si Ma'am Joanne, may 3 po siyang anak. May 15 years old, 12 years old, and 9 years old. Lahat po yun may sakit. Ayan, grabe. Hawa-hawa na yung ubo, sipon, trangkaso. Yung 15 years old daw po niyang anak, kapag uminom po ng water, yan, kahit distilled water, talaga pong hindi po maiwasan or kumbaga nagda-diarrhea po yung kanyang anak. Kaya po, yung tubig niya ay talagang mamahalin. Ayan, so 3 anak. Ayan, kaya po, yung isang medyo malala po talaga yung health concern, yun muna yung pinokosa namin. And then, yung dalawa, kasi obosipon naman, ay binigyan ko muna ng amazing juice. Yan, ititimpla lang po niya sa medyo maligamgam na tubig. Kasi last COVID-19, marami din tayong natulungan na mga na-quarantine. Ayan, na nagkaroon ng COVID. Ayan, so grabing ubo, sipon. Yan, pinapatimpla lang natin sa maligamgam na tubig kasi napakabisa po niyan sa may mga ubo, sipon at trangkaso, 'di ba? So, ayun, ayan. So, i-visit nyo po yung ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so i-visit nyo po yung ating Facebook page na Doc Joey Bitito. So, nandyan po yan, naka-upload lahat ng ating mga na-i-encounter na mga pasyente dito sa office natin. So, iba't ibang uri po ng karamdaman. So, hopefully, yung ating mga client po ay, kayo po ay on time, kayo po ay nakaka-intake ng inyong mga amazing products on time. Ayan, so, and of course, sana po yung mga binawal po ni Doc Joey na dapat po natin nakainin at hindi dapat kainin, sana po ay nasusunod po natin yan para po mabilis tayo makarecover sa ating mga health concerns. So, ang dami po natin na mga pasyente na may mga health concerns sa iba't ibang uri ng parte ng katawan ng isang tao. Ayan, may mga cancer, jugular operation, may mga buhol, yung iba may mga diabetes, yung iba naputulan na ng ibang part ng katawan, diba? So, dito pa din. Ayan, kasi ganun pa din yung kanilang mga nararamdaman. So, hopefully, sa lahat ng mga dumaranas po ngayon ng iba't ibang health concern, yan, kung matagal na din po ang inyong mga health concern, sana po ay subukan natin. Kasi, kumbaga, sinubukan na natin for how many years yung ating mga ginagawa sa buhay, subalit nandyan pa din po ang ating mga karamdaman. Sana po ay buksan po natin ang ating isip. Kasi masarap pong mabuhay sa mundong ibabaw na wala tayong mga health concern. Di bali na pong simple lang yung ating pamumuhay, pero wala tayong mga health concern. Kasi kahit tayo mayaman, sobrang grabe naman yung ating health concern, kumbaga useless, di ba? Kung kasi yung kinikita natin, pwede, kumbaga magagamit lang po natin yan through pagpapagamot para maibalik po natin yung ating magandang kalusugan. Kaya po, habang tayo'y kumbaga tayo'y busy sa paghahanap buhay, sana po wag po natin kalimutan yung ating kalusugan kasi useless po yan. Yung pagod natin para kumita, makamit natin yung tugatog ng tagumpay, in the end, yung ating kalusugan naman po ay, nag-deteriorate na. Ayan, kailangan natin maibalik yung ating magandang kalusugan. So dito, sa ating office, and of course sa Miracle Health Corporation, 2 ways yung ating matututunan dito. Yung pagkakaroon po ng magandang kalusugan at the same time po yung ating financial. So, paano natin maisasaayos ang magandang kalusugan at the same time po yung ating
mga pinaghirapan, 'di ba? So, may galing din dito last week or this week. Ayan, si Sir Thomas Camata from Malinaw. Yan, so nagpa-consult. Ayan, nagtiwala sa atin. Yan, isa po din po na kilala. Yan, so kilala ni VP Hen. Ayan, so nagtiwala sa atin. Ayan, so may katarata. Yan, so medyo mataas yung kanyang blood sugar. Yan, so nalalabo talaga yung mata. Yan, sinubukan po yung ating Amazing. Kasi natatakot din po siya magpa-opera based po sa mga experience na na-encounter niya, nakilala niya after operation. Kaya po, sinubukan niyo yung ating mga Amazing products. So, once na nag-take kayo ng ating mga Amazing products, wala kayong mararamdaman. So, di ba? Iinom lang kayo. Lahat ng health concern na alam natin at hindi natin alam, lahat po yun ay aayusin na once na nag-take kayo ng ating mga Amazing products. So, ang ating Amazing product, which is yung Amazing for Amazing Trio or Omega 1 capsule, lahat po yan natural. Kaya po, nire-recommend namin sa inyo na 30 minutes before meal. Ayan. So, 30 minutes bago kayo kumain, bago mag-breakfast, mag-lunch, and mag-dinner. So, paano natin siya masasabing natural? So, kumbaga, mas maganda po siyang inumin or mas maganda siyang kainin na yung mga gulay at prutas once na empty yung ating stomach, 'di ba? Para ma-absorb natin yung mga bitamina at mineral na nandyan po sa ating mga gulay at prutas, 'di ba? So ganun din po 'yan sa ating mga Amazing products kasi kumbaga pinadaan lang po 'yan sa kapsula. Kaya madali po natin siyang inumin. Ayan, hindi na tayo magngunguya pa, 'di ba? So, ayun, sa lahat na nagtitake ng ating mga Amazing products, hopefully, kayo po ay nakapag-intake na ng inyong mga inumin. Ayan, sana po nasusunod natin yung pag-take. Once again, tomorrow po, open po kami starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, again, located po kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, ito po yung contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, sa Smart, we have 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede nyo din po siyang i-follow sa kanyang personal account na Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, dito naman po sa ating Facebook page, ayan, Doc Joey Bitito page. Pwede po kayo dyan mag-comment, mag-like, and mag-share. Pwede kayo dyan mag-PM if ever na may mga tanong po tayo, diba? So, open po ang ating mga contact number and page once na kayo po ay magtatanong regarding po sa inyong mga health concern. Again, tomorrow, open kami starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, mag-text lang kayo if ever na magpapaschedule po tayo. Ayan, so ngayong araw na ito ay si Miss Angel po yung nandito sa office kasi busy tayo. Kaka-assemble ng ating mga drawer at yung bed. Ayan, talagang hirap na hirap tayo. Ayan, nagamit yung ating pagiging magaling char. Ayan, so ayun. So again, maraming salamat po. Ayan, so isang minuto na lang at magpapaalam na tayo. Ayan, so again, sa lahat na may mga health concern, agapan po natin yan habang maaga pa. Huwag na po natin hintayin na lumubha po yan kasi tayo din po ang magsasakripisyo niya. Hindi ibang tao, hindi yung magulang mo, kundi tayo po ay may mga health concern. Again, magkita-kita tayo bukas starting 8 a.m. to 6:30 in the evening, free health consultation. So, God bless. Ayan, so magpapaalam na po ako. Ayan, of course, maraming salamat po sa ating technical department kay Sir Nance Flora na always po nandyan sa pag-monitor po sa atin. Okay? So, my name is Miss Lan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and of course, to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena, together my partner dito sa office, kay Miss Angel Garcia. So, this has been Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and see you tomorrow!